Hello guys! Andito na naman ako sa Cutierainor. Ito na naman akong bagong vlog para sa inyo. Ngayon ay Luto tayo ng dinner. Tara, samahan niyo ako guys. Papakita ko na naman sa inyo ang aking kagaling sa pagluluto. Tara, samahan niyo. Pakulo muna tayo ng mantika. Habang pinapakulo itong ating isda. Multitasking tayo guys, multitasking. Salang natin ang ating chicken na pinapuluan na natin guys. Pinapuluan. Sa ating chicken ang broccoli.
Okay, so guys, ito na po ang ating finished product. We have the fried salmon fish na medyo nasunog at hati. And we had our shell na may sabaw. Choi some and some cabbage and some broccoli with chicken. That's all for now, guys. Thank you. So that's all for now, guys. Salamat sa panunod sa aking bagong vlog and sana po huwag niyo kakalimutan mag-click ng like, pa-comment na rin po and subscribe button with notification bell para lagi kayong updated sa mga bago ko pong upload. Thank you! Bye!